guys! It's me again, Pablo's TV! Alam niyo na po ba kung paano maglagay ng Zoom ID name? Using your computer or your smartphone? Kung hindi pa, you need to stay and watch this video. Here you go! O diba? Simpleng-simple lang po. Kaya don't worry na. Kung bago ka lang po sa aming channel, don't forget to hit the subscribe button at syempre, huwag niyo pong kakalimutan ang bell button para updated po kayo sa aming mga bagong upload na video. Click